Kuya here and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, so andito po kami ngayon sa Masaba River. Located po siya sa Tagba-o, somewhere in Busay. So here, pwede po kayong mag-camping dyan. Yeah. And ang nasa front ko po is ito po. Yung river po. Yung river as of now, hindi po siya clear since naulan po dito sa bundok. Yes. So, pwede po kayong mag-camping dito. And at the same time, syempre, maligo. So, maganda to siya pag hindi siya maulan. And yun lang. So here may bridge po sila. Kapag ka siguro malaki yung tubig sa baba, yung mga motorcycle pwede pong dumaan sa taas. Yun. So transfer tayo dun sa kabila. Madi. Chika minute. So here, yun na nga. Pwede nga po siyang daanan ng motor pag malaki po yung tubig sa baba. Yun. Hello mga kuya. So mas okay talaga to siya puntaan dito pag hindi na ulan. Chika minute. Yun. Actually, may daanan naman pala siya talaga dito. Pero if gusto nyo pahirapan yung sarili nyo, doon kayo dumaan sa may river. Pero may daanan naman siya. Medyo nga lang, maputi kasi nga naulan siya.
yun. Okay, so at kami uuwi na dahil tayo ay naulanan na. Ayun, medyo maputik nga lang, pero kung gusto nyo pahirapan yung sarili nyo, doon kayo sa river. Mas maganda yung river pag hindi naulan. Talaga naman. Okay.